Hello mga subscribers, lighters, subscribers ko dyan at mga mag-campaigns at mga nanonood at sumusuporta po sa aking journey ng modernong mag-camping 2 sa pagpapagaling at pagpapalakad ng mga stroke patients natin na meron tayong kakibat na siyempre yung ating panalangin sa ating Diyos na may gawa ng langit at lupa. So bukod sa ating pinag-aralan, sa ating mga technique, sa ating mga ginagawa to make them na speedy recovery. Itong muli si Modelo Camping. Samahan niyo ako sa aking journey sa aking mga stroke patients na aking tinetherapy. Ito po ang tinatawag na TST o Tribal Stroke Therapy. Ayan. So muli, I have my verse also. Yung verse ko na aking laging kakibat sa aking panggagamot ang pagtetherapy ay Exodus 15:26. The Lord is my healer. At ang Mark 11:22, have faith in God. Mark 11:24, whatever you ask in prayer, believe that you have received. At ang Proverbs 3:5 and 6, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your path. John 14:6, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Siyempre, yung tribal natin ng Psalm 27, always, the Lord is my light and my salvation. Shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Shall I be afraid? So God bless po. Samahan niyo pong muli si Modernong Mag-Camping 2 sa aking TST Travel Stroke Therapy. God bless po to all of you. Hello mga subscribers. Ito pong muli yung ating therapy po today. Kay SP Marcelo Nunag. So ngayon po ay January 18. Ayan. So shout out po sa pamilya ng Nunag, yan, at pangan dito sa Sapang Makabakulesa, Pangmayabas. God bless you guys. Shout out also sa akin si Ate Milet at si Kuya Edgar sa kanyang pamilya. Kuy family, clan, sa inyo lahat, shout out. Yan. Tayo na ka. Wah? Sabi na ako. Alam ko na. Ginagawa sa ating ng Diyos. Psalm 27, the Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life, whom shall I fear? Lord, maraming salamat po, Lord God, pinupulot namin at sinasabang kami, Lord God. Ang Lord God, ikatawag sa mga kasalanan para kasi sa aming kailangan, Lord God. At ang pagdalang, Lord God, for this day, Lord God. I-bless mo yan sa pang therapy, ito myself, at pangdalang, Lord God, sa aming po sa kalakasan, sa aming bless, sa aming pagdalang buhay, as you bless, Lord God, you bless, sa aming pamilya pa. Sa aming Jesus, maraming salamat. Amen. Gusto ang dugo mo? Okay na? Oo. Monitor mo. Oops! Ha? Ikaw ba yung naglagad ka ako? Naglagad ka? Nakailan ka? Babayan ko, nakailan ka? So, kapunta naglakad siya. So kasi nga yung ginagawa natin na exercises natin para pag naglalakad siya. Diba? Tibay na. Diba? Yes. Namasyal kayo ni... Mag-isip natin Marisa, magtatagal ka na sa lakaran. So, nakalimutan tayo ko nung last, 3. So, ito, kaya pag pinanood mo to, bakit na ginagawa yon? Kasi po, matagal na po ito. Matagal na po ito sa therapy. Kung makasama, yung kanyang therapy, advanced na po yung ginagawa namin yung mga program. Makapanoorin mo, mabigla, kasi hindi ginagawa, gayahin mo mali. So, scroll down ka para mapanood mo yung mga basic tsaka yung step paano niya nagawa itong mga ginagawa. Diba? So, hindi po ito magagawa ng basta-basta stroke. It should be on the process at saka nakaprogram po yan. So, gagawin natin ngayon, 4. Kaya ba? Kakayanin. Muna ito. Oo, 4 ha? Oo. Okay. Ano kaya kita? Baka. Baka sagad mo yung bagyan. Yung mga kanyang galing. Tapos. Yan. Okay. Diretso pinatawa mo na yeah. Hindi na nakikita, no? Babalikan ko yung video. Guys. Yan. Size it. So again, ngayon po ay January 17, 2025. Ngayon po ay Saturday and this is the update therapy
ginagawa natin kay SP or stroke patients, Marcelo Nunag. Thank you. Ayan, ayan. Sige. So, diretso ka ito, Mar. Ayan. Sige, sige. Nakailang ikot ka kapon? Sa labas? Nakarami ka rin? Ayan. Sige, sige. Ayan, diretso katawan. Diretso katawan. Ayan. So again, these 4 sets of Super 21. Tingnan natin kung kakayanan ni SP Marcelo Nunag yung ating challenge sa kanya. Kasi last, ginawa namin yung 3 sets ngayon. So, 4 sets of Super 21. Eh, nakabalalakad pa rin eh. Diretso, painawa diretso na eh. Sige, sige. Yan. Mm-hmm. So this is a great improvement. Yung ating SP Marcelo Nunag, ito yung kanyang great improvement. So nakaka-bend ang maigi mag-isa yung kanyang paa. So pag ito yung okay na, susunod din kamay niya. Ayan. Kita mo yung Yan. Yan. Okay. This one. Nice ka na, Tol? Nice. So ito po ay 7 set ng Super 21. So our program is 4 sets. Push. 9. Sa pagkabi ko ng stock, hindi po ito masama-sa ilam. It should be program. The joints, the muscle, the program how you handle the stroke patients. Kasi akala masama-sa ilam, no? Hindi po ganun yung panggagamot sa therapy. So nakakipot po yan, yung mga movement niya, tsaka yung program niya. Alin na, ano? Tuesday, 5 set. TV mo na. Mag-jogging na kaya natin. Yan na, 19. No? So last 2. Sabi nga mo ng konti rin na.
21. Last one. Relax ka pa. Relax. Oh. Ito yung isa lang mo. Yan. Last two, no? Kaya, diretso. Kaya, nakasutibay ah. Diretso, 4 sets. Hindi nga. Oh. Sa pangatlo na po ito ha. Panuorin mo ito para makita mo yung improvement ni Marcelo. Sige. Yan. 3 sets, no? Diretso. Ibay lang pa. Diretso. Diretso na ito. Magkano kasi ito? Ate! Ang pangalan mo? Eh. Bigyan mo ng water si Lolo mo. Hindi ba lamig? Excuse me. Hindi ba? Six. Thank you. Dito naman. Wala ba? Takbo ka, para pagka. Ito po siya. Kasi po, pag malakas na yung lower limb niya o yung mga paa niya, mga tuhod niya, wala ka ng problema sa paglalakad. Kailangan talagang palakasin natin. Sige. Kailangan tiyaga, discipline, proper coordination, hard work. Siyempre ko lang yung pagkakas dyan. So this is the program of MMK2, Modernong Magkiping 2. Yan. Huwag kang tumingin sa kamay kasi yung kamay na susunod dyan. Importante muna makalakad doon na maayos. Ha? Yes, yun. Ano yung basketball yata? Relax. Relax ka na kasi. Buwig. Sige lang. Sige na ba? Yung tagal niya yata? Yun. Ayos yan. Okay, tapos. Gusto sa yung taos mo. Para station mo. Pwede ka nang lumakad ng ano. Hindi ka nakakit. Oh, station. Ano lang? Mangka kasi, no? Ano may isa ba? Sabi. Ipid. Kaya magatas. Yung anong calcium mo niyan? Kasi po tayo ng pataklaan. Magsiyara. Sanayin. Parehas kami nili. Basta nagdatas kami eh. Hindi nga ako. Na? Hindi nga ako. Hindi nga ako. Bigla ka siya. Wow. Bigla ka siya tulog. Good job. Diba? So last na mo ito sa aming 4 sets. Kaya, tingnan natin ulit.
kakayanin ng ating SP or stroke patients. Yung ating 4 sets, upo tayo, Super 21, 4 sets. Tandaan nyo, 4 sets po ito ng Super 21. Kung tatamis mo ito, make it po itong 84. Upo tayo. Tandaan nyo. Yan. 1. Diretso katawan. Diretso katawan. 2. Easy po. 6. Alam mo no? Ano ba ito? Kami sa tax ng pagbalwas yan. Hindi yan. Sige, tayo pa na. Huwag mo na magic. Huwag mo na matagal. Pahinga ka muna. Pahinga. Yeah, relax. Relax ka na. Relax. Yeah. Dito na pa mo. So, napakatibay na po ng lower limb o lower extremity ni SP Marcelo Nulang. Siya po ay 57 years old. 2 times po siyang na-stroke. Yan. So, lahat po nagpapatuloy ng pa-therapy, pagpalangin ng Lord, yung mga hindi nagpatuloy ng pa-therapy, mag-isip-isip kayo. Mayuwang kayo ni SP Marcelo Nulang sa biyahe. Eh, samantalang nito naparecover na. Ayan. Sa therapy po, wala pong magic ito. It should be process, ayan, program. Siyempre, kailangan po yan. Ito yung program ko, updating yan. Doctor medication, balanced diet, MMK2 program. So, yun po yung mga program ni moderno marketing po. How to treat or how to handle a stroke or SP stroke patients. Hmm. 90%. Kasi yun. That's one. Hindi ka mo, tagbilag ka. Last one, spay nga na. Last one. Yung nga rin. 1 power, relax. Sige, isa lang. Yes. Here's the end of Super 21. Ayan. Sige, thank you Lord. Wala mo konti. Ayan, relax ka. YouTube mo ka to. Kuba ka. Okay na. Ayos? Nakabot ka ba? Kuha. So after ng lower limb niya, so i-relax ko naman yung upper limb niya. Kasi, relax, kalma. Kalma ka ng bata. Sandali ba?
Wait. Wow. Ay, boy. Ano to sa ako? Lahat ng mga gagawin mo, relax lang. Pag gagawa ka ng isang bagay, relax lang. Para yung mga masunod yung binabibigla. So, relax lang. So, itong upper limb niya, meron ng improvement kasi nadidiretso na. Diba? Dati, matigas to eh. So, ipon kami sa Diyos, papasalamat kami. Kasi yung improvement, nakikita na natin. Ano nga balada, hindi ka natin masama-sama. Ano ka rin? Tula ako. Ba? Sama-sama sa'yo. Sama-sama sa'yo eh. Pati-therapy yun. Program. Ayan. Oo, ito program. Ano nagagawa ito? Wala na. Gawa naman. Hindi ah. Basta. Talaman taag yun. Sige, gusto ko kaya gusto ko ako. Super tempo ang sikapit kasi tagi mo yan. Kote, hindi na ba yan? Eh, usap ko ba yun? Malang klase siguro yan. Bakit nga doon siya pa? Malakas o diabetes. Kasi, program. Sila mo rin eh. Dapat din natin. Hindi mo? Siya. Masama yun. Masala din tulog eh. Masala din buhay.
Tulugan mo. Oh, ano yan? Oh? Ha? Lalambot na? Teka lang. Oh, sa Diyos, ang imposible. Yung mga tao kasi na bubuhay sa tinapay lang. Nakasala, dapat pipit ka. Ganun tao. Diretso mo na tayo. Masakit na. Ano pa nga pala? Eh? Eh? Dati, ito mo, wala? Ito mo tayo. Yung may ayaw yung sa kanila dati papakita mo natin na Magbalang boy. Magbalang boy. Bionic 1%. Sakit. Kainin mo. Ano?
Saving mo na. January balik pa na. Matalunan ko siguro ang kada man din. Kaya lang ba, 57? Nag-work up yung mga lalaman. Ha? Birthday niya pala sa 23. So, ngayon, 18. Kapit na. Ayan, hindi na pang-abot. Advance happy birthday to you. Yan. Thank you, Lord. Dala ka lakad yan. So, ito magandang regalo niya sa birthday niya. Nakalakad siya. Masaya-saya yun. Hindi mo magpapin. Diba? Ang drive mo. Pero mga ano mo, talaga kaliwa mo, itong pagawan mo, apog mo ate. Ha? Pakaya ito dito. Ha? Buwa, nakakain. Depende. Depende yung tao. Kasi, isa, hindi na may negative. Hindi ba, gano'n? Maria pala yan. Tendali lang ako. Ay, mali niya na. Kaya ko niya. Patulang mo ba?
Boleh? Sige pa. Sige. Yan. Boleh. Sige. Yan, sige. Ini. Gini ya. Siapa nih? Mabaho. Mahal na po. Huh? So this upper limb therapy, massage therapy. After this, massage ko yung ulo, yung likod, pa, and then digital. So saan, ito nangyari, yung ginagawa natin, so hindi natin i-plug yun, ito lang tayo sa upper limb. Kasi yung case niya, yung ating binibidyo, yung case niya. This one, yung case niya. Ucap lah. Udah.